Hello mga anak! Dahil ganado ako ngayon na maituro ang bagong recipe ko na matututunan nila para naman makatikim tayo lahat ng masarap. Ang lulutuin ko ay kalyos. Simpleng lutuin, napakadali, pero napakasarap. Mami, ano naman yung earring mo? Pakita naman. Sa dami ng beef na niluluto ko, alien kawa ko. Dahil ako ang mother beef nila. Hindi, mother gout. Nang hindi sumusumpong yan, ilang taon na. Kaya wag mo ipaalala at baka biglang ting-ting-ting-ting-ting. Sige na, magluto na tayo at kinukonsumi lang ako ni Oliver. Sa mga hindi marunong ng Tagalog, Ano ba? Why would you speak Tagalog if they don't know Tagalog? For those who do not know how to speak Tagalog, point the CC. Where's the CC? Closed caption? Yes. Where is it? It's either up or down. Sige mga anak, eto na ang mga ingredients natin ha. Umpisahan na natin sa tripe. Malambot na siya, pinakuloan ko yan ng 1 oras. At syempre, malinis na rin siya. So throwback tayo. Anong throwback? Kanina mo lang naman pinakuluan. Throwback to the last quarter of the Ilang mga pounds yan, beef 4 tripe? pounds. 4 pounds. Ito 4 pounds din yan. Beef tail. Oxtail. Beef oxtail yan. Yes, malambot na rin siya. Pinakuluan nyo kasama ng tripe. 4 pounds din siya, ha? Okay. 4 plus 4, 8. Mathematician ka pala, Lulu. Aba, syempre. Garlic. Maraming garlic. Isang buong malaki yan. One bulb. The bulbs. Yes. Ang onions. Red onions tayo ngayon. Mura ba sibuyas? Palagay ko mura dahil parang isang sako yata ang binili mo. May pabango rin to ni Oliver eh. Huwag kayong ganyan, mami. Gusto nyo yung kamerahan ko kayo? Gusto nyo Ginigisa niya. Gusto nyo yung paa nyo ang i-camera ko? Ginigisa niya yan. Tapos sinaganyan-ganyan. Sige na, Pampasarap. Ground pepper. 1 tablespoon. Laurel leaves or bay leaf. Chorizo de Bilbao. Ano? Bilbao ba talaga? Oo, chorizo. De? Oo, de Bilbao. Ano ka ba? Hindi ko alam Oo, eh. chorizo de Bilbao. 4 na piraso to. Ganyang kalaki yan. 4 ang, hiwa-hiwa ko na siya. Masarap to. Pero kahit anong sausage, pwede silang gumamit. Basta chorizo. Budget ka, pwedeng hotdog. Pwede na rin. Ito, bell pepper. Isang malaki lang yan. Pero tingnan nyo, ang dami, di ba? Potatoes. 6 na piraso yan, pero yung maliliit lang kasi ang pinili ko. Okay? Smoked paprika. It's for the flavor and the smokiness. What is poke paprika? I don't know. It's smoke. Tomato paste. Any kind of tomato paste. Tomato sauce for the color and flavoring. Okay? Chickpeas. Garbanzos. Ito nasa akin lang italo talaga. Hindi talaga to classic na Hindi. ingredients. Hindi. Kasi ang mami, ganito rin. Hindi naman marami. Konti lang. Banana, ketchup, olives. Kalahati lang yan na ilalagay natin. Ano ba ang Tagalog sa olives? All. Ang green kasi may starch yan. Anong starch? Flavorful. Na maasim-asim. Na matamis-tamis. Oh, yung black medyo parang Dry, para nadadryan ako dun eh. Simula na tayo at baka makalimutan ko kung paano lutuin ito eh. Lahat ng ingredients nito down below ha. Ilalagay natin lahat yan. Hihiwain natin ito ha. Mga bite size lang. Lang yan, oh. Yan, ganyan, kalalaki. Kung Ayan. pwedeng buo, pwede. Buo? Ito, ganito kalalaki ang gusto mo. Yeah, pwede ba? Pwede! Depende sa'yo kung anong gusto mo. Inisang ngapay ko nakalimutan ko. Hindi ko na pinakita sa inyo na hugas ako. Hindi ko kayo nakita naghugas, ma. Oliver, wag kang ganyan, mababas tayo. Ang tripe, ayan, hiwa-hiwa na siya, ha? Bite size na yan. Simula na tayo, maghuhugas lang ako ulit ng kamay ko. Mainit na ang ating kawali, talyase. Lalagyan na natin ng mantika. Ayan ang mantika. 2 to 3 tablespoon. Napakasinungaling talaga nito. Hindi 2 naman. to 3 tablespoon yan. Ayan, bawang, garlic. Ayan. Hindi natin susunugin ang bawang, lalagyan na kaagad natin ng sibuyas, okay? Antayin lang natin yung konting, medyo malinaw-linaw ang sibuyas. Okay? Halo. Halo. Hanggat hindi nangangawit ang inyong leki-leki. Next is the chorizo de bilbs. Buhos na. Pwede ba kainin niya na ganyan lang? Hindi naman, kailangan mo naman prito-prituhin ng konti. Gusto ko naman. Ayan.
Sa Divisoria yan. Kahit na nasa Amerika ka, Pilipinong-Pilipino ka pa rin, no? Oo, syempre. Ito pala, habang niluluto mo yan, wala nang age qualification ng Miss Universe. Sasali ka raw ba ng Miss Universe? Pwede na raw kahit sino. Hindi, naaawa ako sa kanila. Bakit? Dahil matatalo ko sila. Naku! Bell pepper! Boom! Lutuin lang natin siya ng konti. Okay? Okay, ilalagay na natin ang ating patatas. Anong klaseng patatas ang pwede dyan? Kahit ano. Kahit anong klaseng patatas, gusto ko. Na yung ibang tao, mami, yung patatas, nakikita nyo ba yung piniprito muna nila yung mga rekado? Bakit hindi nyo ginagawa yun? Alam mo, sa totoo lang, hindi dapat lagyan to ng patatas. Dahil request ni Oliver. Lalagay na natin ang ating Tomato sauce. tomato sauce. Tinago ko na ano. Kutsara. Naku! May weaponize ka na dyan, ha? Siyempre. Ano yan? Galit ka ba? Hindi. Tomato paste. Alam mo yung tomato paste at saka yung tomato sauce. Pampalapot. Oo, pampalapot yung tomato paste. Lalagay na natin ang ating paprika. Smoked paprika. Mga 1 tablespoon lang. Pampakulay din kasi yan eh. Dahan-dahanin nyo dahil baka bumuhos. Wag yung regular paprika, yung smoke ang bilhin nyo. Ilalagay na natin to. Ang Ano ating yan? tripe. Tripe. Yes, that's right. Tea. Ayan na siya. Ang buntot mo. Ayan na siya. O, lagyan natin siya ng yung pinagpakuluan natin para malapot-lapot na. Okay, ayan ha. Yan yung pinag-boil yun ng tripe at ng oxtail. Oo. Diyos ko. Parang mabigat ang kili-kili ko rin. High ko kaya yung ano, hindi pa high eh. Ito ba, hinay? Medium high. Ako nang gigigil dito kay Oliver eh. Lalagay natin ang ating bay leaf. At syempre, ang ground pepper. Yan. Ngayon, kung konti pa sa palagay nyo, dagdagan nyo. Okay? Olives to, olives. Kailangan may importante dyan sa olives na sasabihin nyo sa tao. Ano? Bakit? Huwag nilang kunin yung may buto. Kasi masarap din yung mata ng buto eh. Ano ka ba? Hindi baka mabulunan sila. Sige, huwag kayong kukuha ng may buto, sabi ni Oli. It's called pitted olives. Bakit mga payat ba yan? Ano? Sa akin lang to, ha? Asa sunod-sunod lang lahat. Oo, dahil malambot na yung papalambutan natin eh. 1, 2, 3. Di ba anak nyo, hindi nyo kaya yan? Hindi na eh. Wala nang practice. Naku! Demonetize na talaga tayo. Bakit? Wala akong sinasabi, practice. Anong practice? Oh! 2, 3, 4. Lagay ko muna ang ating garbanzos. Halo. Yan. Yan yung kulay, napakaganda. Pula. O sige, pabayaan lang muna natin siya mga anak. At si Madam Lulu Butterfly ay uupo muna. Mga depende sa patatas. Kasi minsan may patatas na matigas, may matigas ang ulo eh. Kunin mo yung takip! Anong takip? Takip nito, para pumulo ko. Yung shield nyo? Yes! Captain America! Mga 15 to 20 minutes, antayin natin lumambot. Ang laki naman yan. Mabuti na yung malaki kaysa maliit. Oy, sabihin niyo muna kung sino nagbigay niyan. Shout out. Bigay ito ng Mamasita. Bigay ng Mamasita yung brand. Yes, my favorite Mamasita. O sa last night, nag-iisip niya, nagwa-wonder. Walker ko po ito. Alam niyo, binili ito ni Oliver. Talagang all-purpose siya. Leather pa yan, leather kayo. Meron pa stoplight, may stoplight pa yung walker Tingnan nyo, nyo. kasyang-kasya ako, ha? At saka mabilis yan. Pag nagmaniobra ako dyan, akala Yeah. nyo, jigong! Ano ba nangyari sa tuhod nyo? Ba't nagkaganyan daw? Natatrabaho ako sa Department of Labor. Nagmamadali ako sa bar. Nadulas ako dahil madulas yung rubber shoes na binili sa akin ni Lesbian. Nag-caregiver ako. Ito naman si Apple, pupunta kami sa pamamalengke. Tatawid kami. Sabi ko, halika na, tumawid na tayo. Sabi niya, teka, ayan ang bus, dumarating, masasagasaan tayo. Bumuhala ko, nakahiga ako sa gitna ng kalye. Nung nag-the-end ako, sa caregiver na. Wala akong ginawa, syempre, magbubuhat ka ng mga pasyente mo. Doon na yung strike 3 nyo. Oh, strike 3 yun. Pero alam nyo, yung huling trabaho ko na caregiver, napakasaya ko, masaya ako. Dahil nakakatulong ako. At saka, nakakapag-usap ako rin sa mga taong kailangan na talaga ng tulong, ng kasama sa buhay. Tara natin to, ha? Nako! Ay nako, mami, ang sarap. Haluin natin. Sandali na lang ito. Ayan o, kita nyo? Paglalaputin na lang natin siya ng konti, ha? At pagkatapos, kakain na tayo. Siyempre, masarap.
Pero kailangan ko siya lagyan ng konting sugar. Na kung ano gusto niyo, hindi na ako magsusugar. Ito, pang-balance lang ng flavor to. Paano kung medyo maasim? Oh, kailangan mo lagyan ng konting sugar, di ba? Mga 2 tablespoon. Talagang gusto ka lang i-bash ng mga tao eh. Kasi Oo, malaki ka nabuli. eh. Bakit pinagdidiinan mo yung malaki Ay. ko? Ha? Alam mo na siya. Palagay ko, tapos na. Luto na siya. Huling tikim, ha? Lalagyan ko na konting asin. Gusto mo pati sa ilagay ko? Yan. Huling halo. Mga anak. Bayaan lang natin siya mag-boil. Patay na. Siyempre, medyo mainit pa yung kalanda. Bayaan lang natin siya na manahimik, pumalma. Pagkalmado na siya, at saka tayo magkita rin sa aking lamesa. At siyempre, dala-dala ko na ang kanin. Yayabang muna ako sa inyo, ha? Ang aking rice cooker. Sino bumili sa inyo, ma? Anak kong ano, daldal. Soji Rushi. Sorry, sure. Oh, gaganyanin niyo lang siya. Oh, bukas na, di ba? Si Auntie Borton, hello, shout out kay Auntie Borton. 20 years na niyang gamit yan. Oo. Talagang kahit na mahal ba sa investment mo. Pero talagang perfect makaluto ito palagi. Meron Oh. siyang AI, may artificial intelligence. Mainit. May song pa. Minsan happy birthday, minsan twinkle twinkle. Press niyo yung little cook. Pakarinig niyo yung kanta. Jajan! Ayan, nakaluto na naman tayo ng ating kalyos. Special yan. At siyempre, special din ang ating taga-tikim, si Mansanas. Hi, Mansana. Present! Kaya magtaka dahil nandito sa Talyasi yan, ha? Para makatipid tayo ng huhugasan. Ako na magsasando kasi gusto kong mamili ko anong lalagay ko Ayan, sa ang sarap po. Titikim ka lang, hindi ka kakain ng gusto po. oxtail. Ayan, ako. Saan pa masarap to, Gol? Sa tinapay na bagets. Anong bagets? Ano ba yun? Baget! Kita mo sa camera, pakainin mo rin sila. Baka mawala ang amoy. Kala ko ako lang Ang iinom. sarap po. Ano ba? Tama-tama lang. Yan, 2 piraso ma. Puro tomato sauce lang at saka tomato paste yung nilalagay ni Mami. Masarap na masarap kasi yung lasa ng chorizo. Talaga nalalasahan mo siya sa sauce. Mukbang na ba ito? Mukbang? Ayan, success na naman ang ating pagluluto. Tiyak na masasarapan kayo. Huwag niyo kaming kalimutan itag kapag tinry niyo yung recipe. O taki-aki soba lahat kami. Yes, Hindi na so kailangan yan. Don't forget to like, comments, and subscribe. And the notification bell para lagi kayong updated. Ma, Ako na. ma, Teka muna, mamaya na. ma. Oh, ito sa'yo daw. 1,000, ma. Ay, sige, ito oh. Wala ka! Hindi, si Hindi mami. sa'yo itong kaldero.